Kahit ng dilim, ako'y naghihintay pa rin sa iyong maagang pagdating. Bagat ako'y napagbalisa kung di ka kapiling. Bawat sandali mahalaga sa akin. Kasama natin yung buong tropa, milya ng Santo Tomas sa Jacinto, Pangasinan. Dinayo namin itong aktibidad kasi boring na sa bahay. Shit. Ang bawat tibok ng puso'y kay sarap damhin. Tulad ng hibig na kay sarap awitin. La la la, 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 la la la. Whoa. At ngayon ikaw ay nagbalik sa aking piling. Luwa ng pag-ibig ay sarap at lusin. Tulad ng tubig sa bati. Yes! Hinahagan ng hangin. Pag-ibig Sulitin maging masaya habang bata ka pa. Yes, the best para sa inyo to. Tulad ng ibong malaya ang pag-ibig natin. Tulad ng langit na kay sarap marating. Ang bawat tibok ng puso'y kay sarap ng hilig. Tulad ng hibig ng pag-ibig natin. So sa mga kadabes, kasama ko yung mga tropa ko. Dinaya namin itong natibidad at para mapuntahan itong ano ba? Paranong Falls? Paranong Falls dito sa natibidad. Kasama ko yung mga tropa ng Igor! I love Philippines! Siyempre, yung aming sponsor, Ate Jury. Yan. Magagana. Sa dinami-dami ng tao, mga masuswerte na nakahanap na, may mga naghahanap pa, pero ang pinakamasaklap sa lahat, kung nasa iyo na, inakawalan mo pa. Pero paano nga kaya kung isang beses nang dumarang na para